command center o command post ng MMDRMC. At ito, nagka-countdown na sila bago magsimula ang Metro-wide shake drill. 5, 4, 3, 2, 1. Ito po si MMDA Chairman Francis Tolentino. Ang inyong maririnig na ingay ay hudyat ng pagsisimula ng Metro-wide shake drill. Ito po si FIVOX Director Renato Sundung. Sa drill scenario pong ito, gumalaw na po ang West Manifold. Ito po ay isang ehersisyo lamang. Ang kooperasyon ng bawat isa ay mahalaga.